guys! Welcome back sa aking channel. So, hello mga sis. So, ngayon, mag-unbox naman ako ng tadaan! Ten. So, ito na-order ko siya online. So, hindi ko sabihin sa Shopee to, ha? So, excuse me sa kuko ko. Sobrang bumili pa kasi siya. So, ayan siya. So, ito. Tadaan! Ay, baliktad. Ayan. So, thank you sa seller. Mukhang iningatan niya. So, let's open na. Bago yung box. Mahalaga naman dito yung loob. Wow! Ultrasonic Air Humidifier. Yan. Ito siya. So, in-order ko color pink. So, tama naman yung color niya. Ayan. In-order ko single. Ito siya. Yan. Tapos may manual. Yan. Parang walang extra. So, yan. Yung type niya, ultrasonic cool mist, power consumption. So, 220 volt. 220 volts. Yung capacity ng tank, 1 gallon. Yan. And, running time per tank, 11 hours. Output per 24 hours, 2.1 gallon per liter. So, ayan siya. Sana gumagana, no? Kasi parang hindi masayang yung binayad natin. So, yung presyo, ipipm ko na lang sa inyo. So, gusto malaman kung magkano to. Baka malaman naman. Ito siya. Okay. Yan. Yan. So, ngayon, paano siya gamitin? So, ito siya. Yan. So, parang malaman ka na. Yan. On and off. Okay. So, ayan siya. Yan. Ay! So, medyo hindi lang masik yung ano niya. Ayan. Ito siya. Yan. Okay. Pwede rin pala siyang tanggalin. So, pag tinanggal natin siya, ito siya. Wow! Sabog. Yan. Sabog natin. Yan. So, nilagyan ko siya ng tubig for the meantime. Ano lang muna yan. Tansya meter. Siguro mga 100 ml lang yung nilagay ko dyan. So, ito na siya. So, ito yung power niya. On and off. So, ito yung light. Pang lights. Ayan. Kung natin may light. Yan. Then, so, bubuksan na natin. Yan. So, pwede nyo na siyang itodo. Ayan. Medyo mahina. Medyo mahina yung buga niya. Ayan. So, hindi masyado makita. Tapat natin sa monitor. Ayan. Ayan. Diba? Ayan. Ayan yung buga niya. Tsura natin siya. Yan. Patayin natin yung ilaw para maramdaman natin at para damam-dam. Yan! Kaso hindi nakita yung buga.
Iba-iba yung kulay niya. 7 colors yan. So, yan. So, hindi masyadong kita yung buga, no? Yung pinatay ko. Pero bumubuga siya. Yan. Okay. So, thumbs up. Okay. Pwede. Okay. So, ayun guys, eto na siya. Ayan. So, walang damage. Okay na okay siya. Yan. So, yun lang guys. Thank you for watching. So, diba, wala lang kwenta to. Yan. Okay. Bye! So, mag-subscribe kayo mga sisa. Road to 500.